ayun guys, ngayon nagbabalik na ako para gumawa na naman tayo ng mga video dito. Dahil napakatagal kong nawala, ang tagal kong walang upload dito sa YouTube channel ko. And ngayon guys, ayan, sisipagin na tayo ngayon dahil wala na tayong ginagawa sa school, ganyan. Bakasyon naman. So gagawa na tayo ng mga makeup tutorial. Asahan nyo na yun dito sa YouTube channel ko. And ngayon nga, kaya nandito ako, gagawa nga tayo ng makeup tutorial. Ang kulit ko guys. Gagawa tayo ng makeup tutorial. And sa makeup tutorial na gagawin natin ngayon is, namiss ko kasi gumawa ng mga creative makeup. Yung may buhok. Yung mga creative makeup, yung parang mga bungo, ganyan. Yun yung gagawin natin ngayon guys. Ngayon guys, ayan, sisipagin na tayo ngayon kasi wala na akong ginagawa. Wala na tayong school. Ganyan, wala na tayong pambayad ng tuition, kaya di na tayo mag-aaral. Char! So, ayun guys, ang dami ko pa sinasabi, simulan natin itong video. So, ngayon guys, bago tayo maglagay ng kahit na anong makeup, siguraduhin muna natin nakapag-prep na tayo ng mukha. Ayan, maglalagay na ako ng primer, itong Maybelline Baby Skin for Erase na binigay ni Bella. Ayan, thank you. Ayan, kapag mag-makeup kayo guys, maglagay kayo ng primer kasi pinoprotect niya ng pest niya sa mga kung anik-anik dyan na ilalagay niya sa mukha nyo. Pero ako, kapag nagme-makeup ako ng normalan, yung ako lang, yung hindi ako magbe-video, hindi ako gumagamit nito guys. Kasi ang mahal. Ngayon lang to, pakita ng tao lang tayo ngayon. So, gagamit tayo niyan para kunyari talaga professional tayo. Ganyan. Guys, ayan, next is choice nyo naman kung maglalagay kayo ng foundation or concealer. Pero ako kasi maglalagay ako ng concealer. Itong color ng gagamitin ko para mas kumapit lang yung face paint na ilalagay ko. Pero konti lang naman. Next is maglalagay na tayo na itong face paint. Itong white na to. Itong white. Lalagay natin sa buong mukha natin. Gagawin natin siyang foundation kumbaga. Ganon. OMG, nakalimutan ko. Dapat pala wala tayong kilay. Pero laban na. Kukuha naman tayo ng black na shade dito. Ito. Para gawing contour dito sa ating forehead. So, after nyan guys, kuha tayo ng powder. I'm gonna use this Passion 21. Passion, di siya nagpo-focus. Passion 21 na loose powder. Pero, syempre, kahit pulbo, pwede nyong gamitin kung saan kayo mas komportable. Para lang iset yung face paint na nilagay natin sa mukha para hindi siya gumagalaw-galaw. Bet mo yan. Kung meron kayong mas white na foundation, like yung powder, ganyan, pwede nyo siyang gamitin. Ito yung gagamitin ko. Yung ubos na white dyan. Para iset yung nilagay ko kanina na white face paint sa akin. Para i-highlight lang yung mga kanina. Pagkatapos niyan is kumuha naman tayo ng black na eyeshadow para iset yung ito kanina, puwing ako. Para iset itong black dyan kanina. Ayan, kunin natin itong black shade. After nyan is kumuha tayo ng red na eyeshadow para dito i-highlight natin siya using this Mars na Beauty Glaze yung gagamitin ko. Walan tayo ng brush. Then, itong shade na to.
kuha na tayo ng pencil para i-outline yung eyes nung gagawin nating skull dito. Punta tayo sa red na face paint. Ayan. Babalik tayo sa black para outline. Babalikan lang natin yung ginawa natin kanina. Next is gagawa na tayo ng parang cheekbone natin dito. So gagamitin ulit ko ulit tong brush na ito.
next naman is yung bibig na yung gagawin natin, guys. Balik ulit tayo. Ito lang naman yung ginagamit nating brush. Ito lang naman yung isang brush lang naman yung ginagamit natin. Then, bibig na tayo. So, next is, kunin din natin ng brush. Babalik ulit tayo sa black na face paint. Lalagyan lang rin natin. So, guys, ayun, babalik ulit tayo sa black na face paint para i-layout yung mga line sa pagitan ng ngipin para magbigay siya ng illusion na mukha talaga tayong bango. So guys, ayan, ito na ang ating final look. Naglagay lang ako ng wig. Netong pakpak na pinirin ko lang para may props tayo. Then itong fake blood sa aking katawan. Ayan. Naglagay lang ako. So, eto na siya guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share this video, and click the notification bell para makasubscribe kayo. Mali. Please don't forget to like, share this video, and please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking every upload. Thank you so much for watching. See you on my next video.